Good morning, people! It's Sunday! We're just getting ready. Punta kami sa bahay ng kambal niya. We will have family breakfast there kasi wala kaming family dinner last week. I mean, last week. Kasi diba Sunday yung start ng week. Pero yeah. Kaya magpapa-breakfast siya. So, ready na ako. Nag-ano lang ako, guys. Naglagay lang ako ng yung Gimme Brow na eyebrow gel from Benefit. Dito lang sa, parang pa dito hanggang sa end. Or sa tip. Yeah. And then, naglagay lang ako ng lip tint. Yung Dear Darling tint from Etude House. And yun lang yung nasa mukha ko. Outfit natin is Manoy. You're fine. Manay? Good morning. Kumusta ka na? Guys, kakaalis lang namin sa bahay ng kambal ni Dan. Punta kami sa Bunnings. We will get some lights para sa closet. Tapos, meron din kaming light na pundir. Yun yung sa Bisaya. Hindi ko alam kung Tagalog nun. Pero ano siya, hindi na siya nag-work ba dun sa kitchen, sa dining area, at saka meron isa sa closet. So, bibili namin yun. Punta kami Bunnings. Inano ko lang, ni-refresh ko lang yung aking lip din, guys. Refresh. Hello. Medyo matagal kami dun, guys. Siguro mga 3 oras or mag-aapat na oras kami dun. Kasi nagchika-chika after. Kasi ang ganda ng weather. So, lumabas kami ng bahay nila. Nagstay kami sa garden ng Slight. And nagchika-chika. Tapos, Bunnings will close at 5, will it? Yeah. I think, yeah. So, punta kami dun sa Bunnings. And I will look at clothesline as well. Just take a look. Para sa labas na namin para mag-ano na kami ng clothesline, ng sampayan sa labas. Kasi, ngayon sa kwarto namin siya sinasampay. Which is okay lang. Kasi wala namang gumagamit sa kwarto na yun. Pero like, in the future, kung mayroon na tayong chikiting, gagamitin na yung kwarto. So, titingnan ko lang kung anong bagay na ilagay sa labas ng bahay. Kung anong klaseng sampayan ba. Kasi yung sa kambal niya, parang, maganda siya, guys. Pag ganito, may wall dito. Tapos, pag ganito siya. Tapos, may pag ganun. Tapos, marami kang masasampay. Tapos, maano mo siya. Parang, mafu-fold mo lang siya ba? Na parang flat lang siya sa wall. Kaya lang. Tapos, meron ding yung basta pakita ko sa inyo mamaya. Hirap explain. Tininan ko siya actually sa website kanina. So, tingnan natin kung anong makikita natin. You look very summery today, babe. Thank you. You do, with your floral top. It's, hot and cold. Kasi, sobrang maaraw, tapos malamig. Kasi yung hangin malamig. Dito kami sa bagong Bunnings. This is the new Bunnings, babe, right? Year or so. Yeah, still new. Kasi yung parking, bagong-bago. Ito kami, guys. Hanapin natin yung mga kailangan natin. Tagal na nitong lights na off sa closet. And itong taong to, hindi pinapalitan. So sabi ko, ako na nga magpalit. Kasi wala tayong natatapos kapag ikaw yung hinihintay natin. Sabi niya, sige, gawin na natin ngayon. Elevator. Hi. Ang ganda ha, ang laki. Kasi kapag bumili ng mga malalaking gamit, diba? Dapat malaki yung Is that it? Oh, that's it. Yes. See, looks like that one. Ayun, oh. Yeah, but there can only be Papunta dun. there can only be a certain width. A certain what? See, maganda yan. Parang ganyan yung sa kambal niya. Tapos na-fold mo siya pa down. You know one we would have to get? Parang ganito ba? What? Which one? I actually like that one, that gray one. I think that's what I was looking online. Lower one? Yeah, the lowest one. Because it can't be too wide. You're going to have a lot of distance there. I know, that's what I was thinking. But where are we putting it though? On the house. Where? We can't get something like this because it's just... No, it's got to be reasonably narrow. And then this one's brown. And I think it can actually be wider. So we can run it like there to there, like a wider one. Yeah, it will. It will extend.
Which one is that one now? Oh, Should be okay. somewhere here. Oh, here! This one. 209. Here, 198. That one. It's got 2 for Nah, 6. but this one's different. 6 miles. This one's different. That's exactly it. Look. See? And that one's got 5 only. It's bigger. That one's got 5. Outdoor 5-line retractable. This one's 6. 2, 4, 6. Okay, and how wide is it? 6 lanes here? How wide? How wide? If you're gonna take a photo. Nandito siya guys, $198 and mas malaki siya sa dun sa nakita namin sa taas kasi 6 to eh. Yung nasa taas 5 lang. So okay na ha, 198 kasi that will last you forever. Oh, perfect to kasi hindi ganun ka laki yung space namin sa labas. And then they have this as well, babe, where it's like just a single line. This, single line lang siya guys. Tapos meron siyang pa-extend. Connect mo siya somewhere. Ito 2 lines. Lights naman tayo guys. Ang laki dito oh. Tingnan nyo yung baba. Laki no? Grabe. Daming lights dito. Kailangan lang naman namin ng 2. Isa sa living room. At saka isa sa kwarto. Sa closet na area. Kasi matagal na yung off. Madilim dun. Gusto ko din yung white na light. Ayoko yung yellow. Punta kami Foodland. Sandali guys. Bili na ako ng pork. Kasi magluluto ako ng sitaw. Adobong sitaw. Kasi yun lang yung maisip ko lutuin. Madali lang. Para may lunch ako bukas. Entrance. Yeah. Maganda na yung lighting dito guys. White na. Pinalitan namin ng white na LED. Yung so see, maliwanag na. Yes. And madumi. Va-vacuumin yan ni Danny Boy. Bumili pala kami nito sa guys, Bunnings din. Yung siya, eraser sponge. So kapag merong mga like mga ganito, kita nyo ba yan? Wait, hindi nyo kita. Pero, ay parang hindi ata yan. Wait. Hanap tayo ng like yan ba yun? Yan. May erase yan. Wait. Oh, is that supposed to be it? Yes, that's not. Bumili din kami ng mga guys, fruits and veg. Bumili ako ng kiwi. Gagawin ko siyang snack. Gusto ko sana yung yellow na kiwi. Ito yung green, pero walang yellow kiwi. And then, instead of sitaw, bumili na ako ng green beans, guys. Kasi kapag sitaw, kailangan ko pa pumunta sa Asian shop. And, sobrang ihing-ihin ako kanina. So, sabi ko, dito na nga lang tayo bumili ng green beans. And then, kamatis, and then yung banana ni Dan para sa kanyang smoothie. Yan. Hey you. Ang daming weeds guys. Papatayin niya lang yung mga weeds. Parang ba? Pupull out. Tapos lalagyan niya ng weed killer. Para hindi na tumubo. Like itong mga maliliit. Sprayhan mo siya ng weed killer and okay na siya. Hindi kasi talaga kami lumalabas dito eh. So, yan. Do you want me to spray it for you? Oh, no? You'll do it? Ito oh, ang dami ng mga weeds dun oh. Tsaka yung aming bamboo. Okay pa naman yung aming bamboo. May mga yung mga taas. Do you need help? Wait. That one's full of weeds underneath. Just lift it. Yeah, I'll do that. Yeah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158
Yeah.
Hi guys, magluluto lang ako ng green beans. So, nalagay ko na yung garlic na isusunod ko na tong kamatis. Lalagyan ko siya ng kamatis, guys. Para tong yung adobo style. And then maya-maya lang isusunod ko na itong pork. Ito. Nahugasan ko na yan lahat. Si Dan kumakain na ng kanyang parang breakfast lang yung kanya. Kinakain niya yung kanyang toast with avocado at saka egg. And then, inaano ko din, nire-ready ko yung ating green beans. Natulog ako, guys. Nung naglilinis si Dan sa labas, wala na kasi akong gagawin kasi malinis na yung bahay. Sabi ko, matulog lang ako. Hindi ko din feel mag-edit kanina. So, ako ay nag-nap po. Baby, your bread is ready! Parang nagbihis ata, guys, kasi nakahubad yun eh. Lamig kaya, tapos nakahubad siya. After niya maglinis sa labas, naligo. Ayan, wala na yung mga taas-taas na bamboo na pinakita ko sa inyo kanina. Naayos na niya, guys, yung labas. Tapos yung lahat ng bulbs na pundir, wala na din. Yan na. Napalitan na ng Guys, luto na yung ulam natin. Ito, Yan, tinakpan ko siya para mas maging soft pa yung green beans. Pero luto na yung ulam natin. Kain na tayo, guys, kasi sila tapos na yun kumain kanina pa. And gutom na ako. Si Dan nag-check pa rin ng mga hotel. Hindi niya yan titigilan hanggat sa makita niya yung sobrang gusto niya talaga. Nakikita na sana siya kanina, kaya lang parang meron na naman siya nakitang diferensya. Ako, wala naman ako. Siya chinecheck niya talaga, guys, hanggang sa review, sa mga photos, nakuha talaga ng customer, hindi yung photos na sa hotel. As in, ang dami niyang ganap. Pero gusto niya gawin yan so okay lang. Siya na bahala, at least, diba? Tapos meron din siyang specific na talaga requirement. Ayaw niya yung mumurahin, pero ayaw niya din naman yung sobrang mahal. So, meron siyang specific na budget talaga na ito lang yung isi-set natin or ito yung budget natin. Tapos, dun, maghahanap siya ng nag-fit dun sa niya, category, char category. Sa mga niya, requirement niya. Wait, kain muna ako kasi ako ay nagugutom na. Gutom na. Hindi ko na siya nilagyan ng capsicum kasi minsan nilalagyan ko to ng bell pepper, guys. Pero this time hindi ko na nilagyan kasi hindi ko naman kasi kinakain yung bell pepper. Nilalagay ko lang sa side, si Dan tapos na kumain. Tapos sabi din niya kanina nung bumili ako ng ingredients, ayaw niya daw ito kainin. Yung gusto niya, sabi niya siya na daw bahala sa kanyang dinner. So, sabi ko, wala na. Hindi ko na siya lalagyan ng capsicum kasi si Dan yung kumakain nun eh. Okay, guys. Kain muna tayo. Kain! Guys, katatapos ko lang mag-edit ng isang vlog. Tapos yung pangalawang vlog na in-edit ko, malapit na siya matapos. Kaya lang hindi ko na kaya. Matutulog na ako. Yeah. Naglagay na din ako ng mask. Nag-dry na nga to. Isa, tagal na niya sa mukha ko. Ito yung isa sa mga everyday mask. I think ito yung aloe or lime. Basta yung green.
I think aloe yun. Yeah. And, yeah, matutulog na ako, guys. Sinintay ko lang na masave yung isang vlog na na-edit ko na. Kasi nagbike siya kanina. Tapos, after pa niya nagbike, tumakbo pa siya, guys. Lumabas talaga siya ng bahay. Tumakbo siya na talaga. Ibabalik niya yung kanyang katawan para sa Bangkok. Yeah. Yeah, anyway, matutulog na ako, guys. Sobrang thank you, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be goodbye. Good night.